Maestro Music. Sumayaw, iba na rin na papagsik na di hapon, bisan kong lagas na diri na sumiter, diri na rinira ugi kong mamustura wagalahin daraga ito kitao at pamahong-pahong kamay yung iyong mga pamay mo, diri masulugo, diri payo-payo, salit di manalinda, bagalang patanaw. Umunan mo ngayon ang siring hatong darahon, diri nalalagas ang tao, punter di malipayo, isang tangkangit yung problema, ayaw asihan, pag-enjoy sa tangguri, mamariyo, kan manalinda. Upang ngayon ang siring hatong darahon, diri nalalagas ang tao, permi malipayo, isang tambakit yung problema, ayaw asihan, pag-enjoy sa tangguri, mamariyo, kan manalinda. Isang usinta na iton iya-ina at urbahan lawas waray pakabantan bilip kan manalinda damot na ruya mahusay lagi hapon at malaong-laong. This is G1 Town Fiesta 2023, G1 Eastern Summer Waray TV. Subscribe. Isang utsinta na itong iyanida at purmaan lawas waray pakabantan bilip kan manalinda damon naruruya mahusay lagi hapon at malaong-laong. Umon bangon ngayon ang siring hatong darahonon, diri nalalagas ang tao kung permi malipayo, isang tapakit yung problema, ayaw asihan, pag-enjoy sa tangbuhi, mamariyo, at manalinda. Okay, damo nga salamat. Nadaan nato na bisita Vice Mayor han Munisipyo ni Porlos, Honorable Vice Mayor Christopher Go nga ginaduan hanaton na Board Member Yvette Bandoy Gailon. Damo nga salamat.